Amy Marcos versus Claire Castro, impacta. So ngayon, Dad, nagkaroon ng controversial na statement or video tong si Senator Amy Marcos na sinasabi niya na meron daw ICC sa Malacanang. Doon sa video na yun, biglang nagkaroon ng B-roll ng mga third-party voice na nagsabi, impactang CLE or basically parang CLAI na ini-infer ng karamihan ng mga nagko-comment at mga netizens na dapat ibig sabihin doon, impactang Claire Castro. Ngayon naman, sumagot tong si Yusek Claire Castro na sinasabi niya na hindi daw siya nagsasalta ng ganon at it takes one to know one daw. At sinasabi niya na kung sino mas mataas na level, syempre yung corona, nandun kila Senator Amy Marcos daw pagdating sa ganong usapan. Kumbaga, ngayon maraming mga nagtatanong sa mga netizens kasi syempre sa mga kabataan ngayon bagong salita to, pero sa mga kapanahunan ni Senator Amy yung impacta, yan yung mga sinaunang salita. So Dad, ano nakikita mo dito at anong ibig sabihin ni Senator Amy Marcos sa salitang impacta? Kasi pag sinasabi mong impacta, sa English ang ibig sabihin niya parang witch, no? Para kang nasasapawan ng kadiliman. No? So yun ang yung ibig sabihin. No? So parang ikaw ang iyong pag-iisip hindi na maayos. Ibig sabihin na ang sinasandalan mo yung kadiliman na, yung kasamaan na. No? Yun ang ibig, parang yun ang tinutukoy kung yung sinabi mong impact na salita. So ngayon, kung titingnan kasi natin, parang away ng mga babae kasi ito. No? Pero kasi alam mo naman, may pinagmulan yan. Dahil kung titingnan naman natin, si Amy kasi, si Senator Marcos, kapatid ng ating Pangulo, hindi ba? Ngayon, ang tanong, bakit ba parang ang pakiramdam niya, wari niya na siya ay parang na hindi na welcome sa palasyo o hindi siya binibigyan ng kaukulang paggalang ng mga nasa palasyo. Yun ang kadahilanan kasi dito, no. So kung titingnan mo kasi may istorya tayo diyan no. Meron kasing hukom no na nagtatalo yung mag-asawa, isang lalaki at isang babae, husband and wife, nagkakasuhan sila doon sa custodian ng bata kasi meron silang anak. So dahil naghiwalay na sila, so pinaglalaban ng babae na dapat yung bata sa kanya. Pinaglalaban din ng lalaki na dapat sa kanya yung bata. So ang depensa nung babae, sabi niya dapat sa kanya yung bata kasi nga siya yung nagluwal, siya yung nagbuntis at siya yung nagluwal dun sa bata. Yun ang kanyang depensa. Ang sagot naman ng lalaki sa hukom, ang sabi niya, meron kasi siyang dalang soft drink na Coca-Cola that time. So iniinom niya habang nagsasalita yung asawa niya. Pagkatapos sinunong siya ng hukom. Ikaw, Mr. Husband, sabi niya, anong masasabi mo dun sa depensa o sa logic o sa reasoning ng iyong asawa? Ang sagot ng husband, sabi niya, Your Honor, sabi niya, ito pong Coca-Cola, hindi po ba na iniinom ko? Ngayon, ang tanong ko sa inyo, Your Honor, kanino tong Coca-Cola na to? Sa akin ba to? O doon sa nagbenta sa akin? Kasi sabi niya, pag naghulog ka ng pera sa vendo machine, lalabas yung Coca-Cola. Pag lumabas yung Coca-Cola, pagkatapos ng hulugan ng pera, kanino yung Coca-Cola? Sa iyo ba o doon sa vendo machine? So yun ang kanyang logic. No? So ngayon titingnan mo kasi kung ano yung logic dito. Parang sinasabi kasi ni Senator Amy Marcos, siyempre siya kapatid, kadugo niya, si Presidente, si Pangulo. Una. Pangalawa, siyempre, marami na rin siyang naitulong sa ating Pangulo. Lalo na nung panahon na kung titingnan natin, kung maalala natin, nung tumakbo siyang Vice President at hindi nanalo, nakasuhan pa sila Senator Amy noon sa Senado dahil nga parang napagbintangan siya na ginamit niya yung pondo ng Ilocos Norte na para ganun, nang sa ganun makapag-petisyon sila. Yung ginamit nilang pondo para ipetisyon yung complaint o reklamo ni Pangulong Marcos noon sa COMELEC na kanyang kine-question yung pagkapanalo naman that time ni Vice President Leni Robredo. So kaya nga ang pakiramdam ni Senator Marcos, ako yung nag-alaga, ako yung gumagastos diyan. Ako yung tumulong diyan nung kapanahunan na hindi pa siya pangulo. At bakit ngayon parang ako'y na-echepuera? So yun ang mga nangyayari kasi dito. Nakakalungkot nga lang kasi nga siyempre parang nauwi na to sa name calling, di ba? Kasi siyempre bilang kumbaga kinatawan ng pamahalaan natin at ikaw ay naglilingkod sa pamahalaan, siyempre kinakailangan we have to respect a certain high level of kumbaga standing or statesmanship, no? Kasi nga kumbaga tayo ay binabayaran ng mamamayan at tayo nakikinabang sa pamahalaan. Dad, considering sa away na to ng dalawang babae, and in fact, two high-level government officials, kasi isang Yusek na si Claire Castro at si Senator Amy Marcos, do you think that these arguments should actually be
dapat patulan pa ba ang mga argumento na to ng ating media, ng ating mga government officials? Why are these people still arguing about the smallest things kung actually nakita na natin yung laban ngayon is dito sa impeachment? Pero ba't ngayon parang ang focus pa rin ni Senator Amy Marcos, parang kaaway niya pa rin si Claire Castro when Yusek Claire Castro is actually just more of a mouthpiece of the president, di ba? So she's there to defend the president and to express his wishes. So masasabi ba natin ang totoong kaaway ni Amy Marcos ay si Presidente Bongbong Marcos o si Yusek Claire Castro daw? Well, I guess siguro as far as the senator is concerned, she's just expressing her, kumbaga, sentiments, no? Kumbaga, her emotional, kumbaga, issues or concerns about the relationship that she has now with the president. Because siguro, wari niya parang siya hinaharangan o wari niya siya kumbaga, hindi binibigyan ng pagkakataon na magkaroon ng mas maraming oras o makausap yung kanyang kapatid. No? Siyempre, kasi pag ganyang pangulo ka na, marami na tinatawag tayong cordon sanitaire. No? Ibig sabihin, marami na nakapaligid sa'yo na lahat ng kakausapin mo, minsan hinaharang na nila o pwede nilang bigyan ng ibang kwento. So, yan ang nangyayari talaga pag nasa isang mataas kang posisyon. No? So, naharang kami sa mga taong sa paligid mo. Kaya siguro, ang tingin niya kay Yusek Claire Castro, isa sa mga kumbaga humahad lang para siya ay magkaroon ng magandang relasyon sa kapatid niya. At pangalawa, kasi nakikita naman niya na talagang pinagtatanggol naman ni Yusek Claire Castro ang ating Pangulo. So makikita natin, in fact, sa buong kakampi ng Pangulo, siya lang talaga yung laging lumalaban para sa Pangulo. No? Yung iba nagsasabi na maangas yung dating niya. Pero siguro, kaya naman siya nagtagal din dyan. Nakita naman natin, siya isa sa pinakamatagal yatang naging spokesperson ng ating Pangulo. Is because siguro nagugustuhan din nila na ganun yung kanyang style, no? Yung kanyang dating na parang palaban. No? Kasi nga nakita naman natin, yung ating Pangulo, medyo mas, kumbaga, mas mahinahon magsalita. No? So, kailangan nila ng isang Yusek Claire Castro na mas matapang ang kanyang pananalita at mas maangas yung kanyang dating sa entablado. No? Kung nakikita natin, parang siyang equivalent naman ni Attorney Harry Roque na spokesperson naman ni Pangulong Duterte nung panahon. Bagamat si Pangulong Duterte medyo matigas din magsalita at medyo may tapang din magsalita, pero ganun din si Attorney Harry Roque that time during the time when he is the spokesperson. Kaya siya yung parang female version din ni Attorney Harry Roque sa nakikita natin. Dad, siguro ang tanong ko rin dito is, considering na nag-away or mukhang may rift between President Bongbong Marcos at yung kapatid niya, masasabi man natin na nagkamali ba somewhere along the line si Presidente Bongbong Marcos? Kasi like you said, na for many years before President Bongbong Marcos even became president, nung tumatakbo siyang VP, nung senador, congressman, basically his whole career, ang nag-aalaga sa kanya, supposedly, si Senator Amy Marcos. Siya yung nagbibigay ng funds, siya yung nagka-campaign para sa kanya, siya yung parang staunchest defender and strongest ally niya bilang kadugo niya, kapatid niya. Pero now, mukhang magkaaway na sila, mukhang hindi na siya pinapapasukan sa Malacanang, talagang parang nagsisiraan na talaga sila. Do you think na nagkamali dito si President Bongbong Marcos? Kasi for Amy naman, siya, her whole life, she has been, parang binigay niya ang buong buhay niya taking care of her brother to ensure that he succeeds. But now, that he's finally succeeded, parang nagkaroon na sila ng away ngayon. So, for many netizens, siguro, does the fault lie with the president for this rift? Well, kasi may kasabihan nga minsan, sinasabi nga nila, di ba, ang taong hindi marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan ay kadalasan hindi matitisod sa kanyang patutunguhan o kanyang paroroonan. No? So yung mga ganitong issue kasi normally kasi, minsan ang tao kasi pag nakarating na sa tuktok ng kanyang tagumpay, minsan sa dami ng trabaho, sa dami ng ginagawa, nakakalimutan na niyan lumingon minsan doon sa mga nakatulong sa kanya at nawawala yung sense of gratefulness na sinasabi nga nila. Hindi lang naman ito nangyayari sa ating Pangulo, maraming nangyayaring ganyang mga taong nagtagumpay na pag nakarating sa tuktok ng tagumpay, nakakalimutan nila minsan yung mga taong talagang nagpakahirap sa kanila, no? Yung mga tinatawag natin yung utang na loob, yung gratefulness, no? Pero siyempre, meron din sagot yan minsan ng mga taong nakarating sa tagumpay. Gratefulness is secondary to your obligations and your responsibility to the nation and to the citizens. Yun at kinakailangan tinitimbang din. Pero siyempre, katulad sinabi natin, kapatid pa rin niya, kadugo pa rin niya. May kasabihin nga, di ba, blood is thicker than water. After all this is said and that, magkapatid pa rin yan. Kahit na paano, magkikita pa rin at mag-uusap pa rin pagkatapos silang mawala sa kapangyarihan. No? Kaya mga kabayan, dito sa Ilocano Defenders Party List, pinaglalaban namin edukasyon para maintindihan nyo kung ano yung mga nangyayaring away dito sa politika, ano mga nangyayaring away sa ating lipunan, at malaman natin how to become professional people because with professionalism, aangat ang value ng bawat tao. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sayon, yung coach ng bayan.
Mga kababayan, ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay taas ang antas ng edukasyon para gumanda ang kinabukasan ng bawat Pilipino, para gumanda ang mga trabaho, gumanda ang ating mga choices, at gumanda rin ang ating leadership sa Pilipinas. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Maraming nagtatanong, mga minamahal kong kababayan, kung ano ba ang pinaglalaban ng Ilocano Defenders Party List. Kami ba ay naririto para ipaglaban ng mga Ilocano? Hindi po, mga kababayan. Kami po ay mga Ilocano na ang pinaglalaban namin ang magkaroon tayo ng sangbayan na ang mga namumuno't namamahala inuuna ang kapakanan ng ating sambayanan, pinangangalagaan ang kinabukasan ng ating kabataan, at ipinagtatanggol ang patutunguhan ng ating kinabukasan. Ako po si Michael Sa, inyong dad ng bayan.